Greetings mga kababayan. Sa so, mga baguhan pa lang, ito pong muli sa Atty. Rujel Wong ng Batas Pinoy. Ang ating pong channel isa pong Legal Aid Public Service Program na inyong lingkod in collaboration with Integrated Bar of the Philippines Manila for Chapter. Paalala lang po ang ating pong napag-usapan o tinatalakay sa ating mga videos ay for information purposes only. At huwag nyo itong maituring isang legal opinion kung mayroon po kayong legal issues. Always, sa uh, Always consult your lawyer in your community. Okay? All right. Ang ating bago tayo magpatuloy, no? Kasi po ang ating uh, mantra, no? Ang ating pong uh, ang ating pong nagiging batay, basihan, no sa ating uh, sa ating pagbi-video uh, no, sa ating legal aid public service program ay 'yun mapagbigay po tayo ng uh, kaalaman no, uh, legal na information sa ating mga kabayan. Tulad ng sinasabi natin, lamang ka na pag may alam sa batas. Bago tayong mapatuloy sa ating topic, ay ang ating pong trivia for today, ang ating pong uh, tinatawag legal maxim is, ano daw ibig sabihin ng donation mortis causa? Okay. Inarig niyo ninyo yan kahit na sa ating mga vlog natin, no? sa, ating mga, sa ating mga comments uh, at saka answers sa inyong mga comments. At uh, tulad ng makikita ninyo, donation, ibig sabihin, eh, nagbibigay ito ng uh, property na libre. Pero anong ibig sabihin mortis cosa? Ibig sabihin po niyan, ang donation ay binibigay at magkaroon ito ng epekto pag namatay na yung donor. Yun po ang ibig sabihin ng donation. Okay? So, let's now proceed. Ang ating pong tatalakay uh, no, sa sa video ito ay may kinalaman sa sulat natin, sa sulat sa atin ni Tago natin siya sa pangalang Guerrero. Sabi kasi niya dito, Tony, gusto ko ng malaman. Sabi niya, kung ano po ang gagawin namin. Uh, uh, yung lupang tinitirikan daw ng ay kanilang bahay, ito po ay walang titulo. At they have been there for 50 years. Wala din daw silang anumang papel. No? At uh, ay, ngayon, all of a sudden, no, 50 years na sila doon, ay mayroon pong uh, lumitaw na tao no? nagkiklaim na sila daw ang nagmamayari nito. Pero wala naman daw pinapakitang uh, mga dokumento. So ang kanyang tanong ay eh, ni paano daw at ano ang kanilang gagawin. Okay. So una ninyong gagawin is uh, you have to find out no pag ugnay kay sa Engineer at magpasorbe kayo at ipatkita ninyo, ipa ninyo o kung mas mabuti, kayo mismo ang magsadya sa DNR o kaya sa assessor's office. At alamin ninyo kung ano ba yung status ng nasabing lupa. Whether this is alienable or disposable land or sa record ng assessor's office ay may nagmamayari ba nito. Kasi po, pag may nagmamayari po niyan, at least alam na ninyo na ay uh, trace kung yung bang nag-claim niya yan ay ba, yan ba yung base sa records ng assessor's office okay now sabi niyo 50 years na kayo now assuming okay nagpa-research na kayo at lumalabas na yung lupang yan is classified as alienable and disposable land of public domain, okay? At wala namang nagmamayari, okay? So palagi nating sinasabi by uh, under the principle of acquisitive prescription, ay eh, meron na po kayong karapatan na magpa-apply po ng tax declaration certificate at titulo dahil kayo na po ay maituturing na isang nagmamay-ari nito. Kaya lang kay eh big mag, kailan magkaroon po kayo ng ng, uh, ng tax declaration certificate o titulo. Kasi tandaan po natin para maging hidog na kayo ay magkaroon ng karapatan at pagbungang inyong pagtira diyan for the last 50 years na, no? Ang sabi kasi ng batas, kung kayo ay nakatira dyan, no? In the concept of an owner in open, ah, uh, uh, continuous adverse possession for the last 20 years or more, okay? Ah, uh, ay in the concept of an owner, ay acquisitive prescription po ay papasok na in your favor. So, kailangan lang eh, wala pong nagmamayari nito, okay? Otherwise, ay eh kung may mamay ay hindi po ay hindi po kayo maka-invoke ng acquisitive prescription, okay? At tandaan po natin, okay? Na ang uh, pag-inyong pagtira diyan halimbawa, eh kahit na 50 years na kayo, pero alam ninyo na may nagmamay-ari. At kayo ay nakatira diyan bilang isang tenant o caretaker, okay? Or kayo ay your ay omuupa lamang no sa nang lupa sa may-ari at inabandona ito ng may-ari ay nako po hindi po uh, maging applicable sa inyo yung tinatawag nating acquisitive prescription now assuming na na applicable sa inyo acquisitive prescription okay at dahil wala kayong papel eh pwede naman kayong punta sa barangay kumuha kayo ng uh, uh, APDA, kumuha kayo ng certificate na doon kayo nakatira sa lupa Okay? At na magpa-survey din kayo at mag-execute din kayo ng tinatawag nating affidavit of ownership. Okay? And then, uh, uh kung ano mang, kahit na wala kayong dokumento, uh, pero kung meron kayong makita halimbawa ano mang ano mang kasulatan na ito ba'y pag mag-ari, pag may ari na inyong lolo, lolo, mga ninuno ninyo, mas makakatulong po niyan. Okay? Now, assuming na uh, wala na kayo, eh, pero naandong kayo for the last 50 years in the concept of an owner, uh, at hindi bilang tenant, okay? at hindi bilang uh, mayari, uh, may-ari, nagma, eh, na iba yung nagmamay okay? ay kayo po ay maaaring mag-apply ng Uh, ng pagpapatitulo nito. Ngayon, kung ito naman po ay residential lot lang, okay? At uh, sabi nyo, lupang tinitirikan ng inyong bahay, eh pwede kayo mag-apply ng uh, pre-patent uh, uh, title, no? A uh, residential pre-patent title doon sa sa antay nitirikan ng inyong uh, bahay no sa itong lupa upang sa ganon ay eh, mabigyan kayo ng titulo o pre-patent ng na residential pre-patent. No? Ang kailangan lang naman dyan, eh, ay Pilipino citizen, okay? At kayo na na dyan, you no? Know, for the last 10 years at least, no? Or, or in good faith, no? O lalo pa sa inyo kung 50 years na kayo. Then, um, mayroong kayong uh, magiging basihan para magpa-titulo ng inyong lupa. At ito po ay Uh, less hassle sa inyo kung mag-apply kayo sa DNR no ng uh, residential apartment uh, and residential title okay at kung kayo ay kayo ay nasa Metro Manila okay o hali urbanized cities no you are entitled to 200 uh, square meters no kung hindi ako nagkakamali okay ngayon kung nasa ibang lugar naman kayo depende kasi sa classification ng inyong yung munisipyo ninyo you could oh, you could be allowed to have kung sa mga third or fourth class municipalities ay hanggang po 1000 square meters no ay pwede po ninyong mapatituluhan no or sa ibang urbanized cities ay hanggang 700 square meters ay pwede po inyong applyan ng uh, pre-patent residential title. Okay? Sana po ay er, na unawaan po ninyo oh. At tulad nating sinasabi, lagi, no? Lamang na kayo pag may alam sa batas. Okay? So, hanggang dito na lamang, ano? At harinawa, no? Sa amang kayo naroon, mga kababayan, mga viewers po natin, no? Supporters po natin, marami pong salamat sa inyong pagsusuporta. Yung napapadala po sa atin ng mga super chat o chat ay hindi po natin acknowledge. Pasensya na po kayo, no? At uh, ina-appreciate po natin yan. Ha? At ito po ay nagbibigay sa atin ng encouragement na ipagpatuloy ang ating programa no isang legal aid public service program okay hanggang dito na lamang at maraming salamat no, sa inyong pagsuporta see you in the next uh, video at saka live streaming po natin bye bye